So this is the lesson number 6 in disaster readiness and risk reduction, the other related geological hazard. Okay? So we have, the first one, we have the rainfall-induced landslide. Okay, anyway. So nakaraan, tinalakay natin yung earthquake-induced landslide. Tama po ba ako? Kung nare-recall po ninyo, ang una nating tinalakay is about landslide din yun. Yun nga lang po, ito ay earthquake-induced. Okay? Dito naman po, rainfall-induced landslide. So meaning, itong landslide po na ito is nangyayari po during the rainfall. O kapag po ang malakas ang alin? Okay, malakas ang ulan. Okay? Isa po sa pinaka nagtitrigger po talaga bakit nagkakaroon ng landslide is yung pagkakaroon po ng patuloy na pag-uulan. Itong nararanasan natin, which is La Nina, so ito po ang nararanasan natin ngayon, pwede po itong mag-cause ng landslide sa iba't ibang panig po ng lugar kung saan po prone po yung mga malapit sa mga kabundukan. Okay? So sa rainfall-induced landslide can happen within minutes. The wet condition that precede them can take several hours or days to develop, and rainfall is the key factor as a potential trigger for a landslide. Okay, so yun po ha. So yung landslide daw po mga bata, yung rainfall-induced landslide po, it can happen within minutes. Okay? So sa ilang minuto lang yun, posible siyang mangyari. Pero, hindi naman siya agad-agad. Okay? So, nagtitrigger siya day by day. Hindi naman po porket umulan ngayon, magkakaroon na kaagad ng landslide. No, hindi ganon. Okay? So, may mga lilipas yung mga araw niyan na kapag po lumambot na ng husto yung lupa at wala na po siyang kinakapitan. Okay? So, that's the time po na pwede nang magkaroon ng landslide. Okay? So, pwede po yung ma-develop yung paglambot mismo ng lupa. Okay. Yung patuloy po ng pag-uulan. Okay? So, halimbawa, ito nararanasan natin. Kapag ito po ay nagpatuloy at ganito ang nararanasan ng mga kababayan natin na nakatira malapit sa kabundukan, so, posible po silang makaranas ng landslide. Nahatid po ng sama ng panahon. So, kadalasan, sino ang nakakaranas nito? Yung mga taga Rizal, taga Leyte, at yung iba pang mga lugar kung saan malapit or nasa paanan po sila ng kabundukan. Okay? Ang landslide po mga bata, hindi naman to agad-agad na porket umulan ngayong araw is magkakaroon na ng landslide. Hindi po ganon. Okay? Meron po yung proseso. Sa oras po na tuloy-tuloy yung pag-uulan at tuloy-tuloy po yung paglambot ng lupa at walang makapitan mismo yung lupa, dyan po posibleng mangyari yung landslide po. Okay? So, isa rin po sa napakalaking factor kung bakit kailangan natin ng mga puno sa kagubatan o sa kabundukan. Kasi po yung lupa po is meron silang makakapitan. Unlike po na kapag po yan na wala ng puno. Okay, so nakalbo yung kagubatan. Napakalaki po ng posibilidad na magkaroon po ng landslide sa oras po ng umulan. Kasi malambot yung lupa, wala silang kakapitan. Maliwanag? Maliwanag? Okay. May mga ilang lugar po na napaka-prone po sa landslide. Anong mga lugar po? Ito po yung mga lugar o mga bansa kung saan napakarami po ng kabundukan. So katulad po ng Philippines, Central and South America, and Southeast Asia. Okay? So wherein can result a massive disaster and can lead to human casualties and properties loss. Okay? So ito po mga binanggit ko po mga bansa, ito daw po yung mga bansang napaka-prone po sa landslide. Bakit po? Dahil po sila ay mga bansang maraming mga kabundukan. Okay? So, steep terrain combined with the heavy rains brought by monsoon seasons, hurricanes, and typhoons puts dense population at risk. Okay? So, yung mga matatarik daw ang lugar, so yun nga po yung sa kabundukan, so once daw po yan naulanan or patuloy po yung pag-uulan at patuloy na pagbabasa po ng lupa. Okay?
na hatid po ng sama ng panahon o hatid po ng ating monsoon season. So halimbawa po yung panahon ng habagat. So ayan po yan. O di naman kaya yung La Nina, hatid ng La Nina, and then hatid po ng mga bagyo. So kapag yan po ang nag-trigger po doon sa mga lugar ng mga kabundukan, pwede pong magkaroon ng landslide. Malinaw? Okay. So next, landslide. So landslide is defined as the movement of a mass or rock, debris, or earth down slope. Okay? So si landslide daw po ay dinedefine as a movement of a mass of rock. Okay? So ibig sabihin, movement daw po mismo ng mga bato at ng mga lupa sa kabundukan. Okay? Pababa ha? Pababa. Okay? So next, landslide are a type of mass wasting which denotes any downslope movement of soil and rock under the direct influence of gravity. Okay? So it is characterized daw also by mass wasting. Okay? So ito nga rin po, sabi ko nga po kanina, ito po yung massive o yung malawakan o malakihang pagkakaroon po ng downslope movement ng mga kalupaan. Okay? So wala naman po nangyayaring landslide na pa-upward, di ba? Wala naman po. Tama po ba ko? Okay. So si landslide po mga bata is meron po yung 5 modes of slope movement. Okay? So ito po yung falls, topples, slides, spreads, and flows. Okay? So ito po yung types of landslide. As you can see here, ito po yung type of fall. Okay? So, napapansin nyo po, ito po yung ano ba yun? Gumagalaw? Okay. Ba yan? So, ayan. So, kung napapansin po ninyo, yung sa fall po mga bata, ito po yung pitak ng bato na galing po dun sa kabundukan at nalalaglag po at nahuhulog. Okay? Si topple naman po mga bata, ito po yung nakadikit siya mismo dun sa lupa. And then, unti-unti siyang bumabagsak na parang domino. Mamaya may papakita ko sa inyong video neto. Okay? Si slide naman po, okay? So, nakikita niyo po yung portion na yan. May parang may uuka dyan. And then, mag-i-slide siya. Samantalang si spread naman po, ito po yung massive. Bakit? Okay? So, magmula yan sa tuktok, tuloy-tuloy yan na mag-i-slide. So, yan po yung sa spread. Okay, so ibig sa pagsispread, yun po ay malawakan po ang sakop po niya. Malinaw? Okay. So panoorin po natin yung video na kinuha ko. Napansin niyo po mga bata, yung madalas po na nagkakaroon ng landslide kung saan po yung parteng wala nang masyadong puno. Di ba po? Okay, so it happened nga po kasi na wala na pong nakakapitan po yung lupa. Importante po ng puno sa mga kabundukan. Okay, so let's proceed. So these are the further subdivided by the type of geologic material, so bedrock, debris, or earth. Okay? So yun daw po yung mga nahuhulog po or nadadala during the landslide, yung mga geologic materials. Okay? So yung bedrock po mismo, yung pitak po mismo ng bato, and then yung when we say debris, ito po yung mga bato na nahuhulog na paunti-unti. And then po, when we say earth, so ito na po yung lupa. Okay? So yung massive mass of soil or land. Okay? So si debris flows commonly referred to as mud flows or mudslide. Tandaan po ninyo. So when we say debris flow, ito po ay tinatawag nating mud flows or mudslide. Okay? So medyo putik na po ito. Or hindi lang medyo, putik na po itong rumaragasa. Malinaw po ba?
Okay. And then, si rock falls po are example of common landslide types. Okay? So, si rock fall po, ito po yung mga common na landslide na nararanasan po sa mga papuntang Baguio. Okay? So, di ba nga po, before, nung hindi pa naaayos yung daan papuntang Baguio, napakadelikado pong pumunta sa Baguio, lalo na sa Benguet. Dahil po, dun sa mga nahuhulog po na malalaking pitak ng bato. Okay? So, yun po yung tinatawag nating rock falls. Malinaw po. Okay, si debris flow mga bata, may tuturing po siya bilang spread. Okay? So next, so landslide can be initiated in slope already on the verge of movement by rainfall. So okay, si landslide po is pwede pong mangyari during the rainfall, during the snow melt. So, eto wala to sa atin. Kasi tropical country tayo, so wala pong snow sa atin. Etong snow melt po mga bata, or tinatawag natin sa avalanche kasi madalas to. Ito yung pinaka-right term for snow melt ng landslide, yung avalanche. Okay? So it will happen po doon sa mga lugar or sa mga bansang nakakaranas sila ng snow. Okay? So once daw po nagkaroon po ng pagtunaw o natunaw po yung yelo doon sa bundok, so pwede po ito mag-cause ng landslide na tinatawag pong avalanche. Malinaw? Okay? So, pwede rin po mag-cause po ng landslide ang pagkakaroon po ng changes water level under the soil. Okay? So, later may ipapakita ko sa inyo. So, under naman po ng sinkhole, kung paano yung nagkakaroon ng sinkhole, and then paano nagiging trigger yung water level. Okay? So, sa paano si water level po kasi? Okay? So kapag po sobrang taas po ng water level o yung water content na meron po doon sa ilalim ng lupa, so pwede po yun umakyat o humigop po. So sa landslide mga bata, bakit po sa water level content? Okay? Dahil po sa laging patuloy-tuloy ng pag-ulan, yung water content po dito sa pinaka-bedrock po niyang bundok na yan is po lumalambot. Okay? So, lumalambot po unti-unti itong lupa na itong mga to. Yung tubig po na naipon po mismo doon po sa body po ng mountain. Okay? So, umaakyat po yan mga bata. So, nag-i-spread po yung moisture o yung tubig. And nagiging dahilan po, itong mga part na to, once po yan, halimbawa na-trigger na to, itong part na to na-trigger na. Okay? Sobrang lambot na po niya, dyan po magkukos po yan ng landslide. Nagets po ba? So ito po yung mga trigger po. Tandaan po itong mga sasabihin ko ha. Ito po yung nag-trigger kung bakit nagkakaroon po ng landslide. So, rainfall, snow melt, o yung pagtunaw, so yung avalanche ang tawag dito. So, changes in water level. So, stream erosion, changes in ground level. So, si changes in ground level naman po, ito na po yung sa pinakailalim ng lupa. Okay? So, earthquake, so volcanic activity, so disturbance by human activity. So sa disturbance by human activities naman po kung bakit nagkakaroon ng landslide at bakit involved po yung human. Ito po yung pagputol po natin ng mga puno and then yung pagkakaroon po o yung pagmimina. Yung pagmimina po natin sa kabundukan. Yung pagbutas natin ng kabundukan. So yun po yun ha. Isa po yun sa mga human activities kung bakit nakakapag-create tayo ng landslide. Okay? Malinaw po ba? Okay. So, earthquake shaking and other factors can also induce landslide underwater. So, meron po bang landslide underwater? Yes, meron po tayong landslide underwater. Okay? So, it's called submarine landslide. Okay? Si submarine landslide po mga bata ay nangyayari po kapag po nagkaroon ng earthquake sa mismong sea floor. Okay? So
So once po na nagkaroon po ng landslide po sa seafloor po or dun sa mismong ilalim ng karagatan, pwede po yun mag-cause ng tsunami. Okay, ulitin ko. Ang pagkakaroon po ng submarine landslide o ito po yung landslide sa ilalim ng dagat, pwede po itong mag-cause ng tsunami. Okay? So, tingnan natin yung video. Okay, so ito po yung landslide po sa ilalim ng dagat. Ito yung submarine landslide. So napansin niyo po, nagkaroon po ng disturbance po doon sa tubig o doon sa karagatan mismo. Okay? Kapag yan po ay massive, anak, kapag yan po yung malakihang landslide po yung nangyari doon, pwede po yung mag-cause po ng tsunami. Okay, sa panoon po natin, dahil dun sa lakas po o yung pagkakaroon lang po ng landslide. Malinaw po ba, mga bata? Okay, so next, it is all about the sinkhole. Okay, so paano ba nagkakaroon ng sinkhole o ano ba ang sinkhole? Okay, a sinkhole is a depression in the ground that has no natural external surface drainage. Okay, so basically, this means that when it rains, all of the water stays inside the sinkhole and typically drains into the subsurface. Okay, so sa sinkhole mga bata, hindi to halos may kukumpara ito sa landslide. Okay? Yun nga lang po, yung sinkhole po kasi sa ilalim na siya ng lupa nangyayari. Okay? So, merong mga nalalaglag po na mga lupa. Okay? So, ang nangyayari niyan, ang unang nasisira po sa sinkhole mga bata is yung pinaka-pundasyon ng isang parte ng lupa. And then hanggang sa once po nabutas na yon, unti-unti na pong bumabagsak po yung nasa top po o yung nakikita po natin, yung lupang nilalakaran natin. Okay? So, sinkhole are most common in what geologists call karst terrain. So, these are regions where the types of rock below the land surface can naturally be dissolved by groundwater circulating through them. Soluble rocks include salt beds and domes, gypsum and limestone, and other carbonate rock. Okay? So, ang sinkhole mga bata is mostly nangyayari po sa Amerika. Lalong-lalo na po sa Florida. Kung saan po, yung kanilang lupa po is soluble rock. Okay? So, ano tong mga soluble rock na to? Mga lupa po, ito po yung mga batong nalulusaw. So, ito po yung mga salt beds, domes, gypsum, limestone, and other carbonated or carbonate rock. Okay? So, napapansin nyo, bakit ba nagkaroon ng sinkhole? Okay? So, ito po yan mga bata. Some of the most complex civil engineering problems stem from the interaction of water and the ground. It sounds mundane, but there's a good chance you've seen one of these on the news. How's it possible for the ground to simply open up and indiscriminately swallow anything or anyone that happens to be around? I'm Grady, and this is Practical Engineering. On today's episode, we're talking about sinkholes. This video is sponsored in part by Blue Apron. More on that later.
We all know about erosion. This is the process that takes soil and rock from the Earth's crust and moves it somewhere else. And there's a lot of ways this can happen: wind, landslides, abrasion, and scour. But here's the thing. None of it compares to just the movement of water. Water is the great eroder. If you ever find yourself wondering, how did this particular feature of the Earth come to be here? Or why is the ground shaped like so? Or just, why are things the way that they are? More often than not, the answer is pretty much just water. The ability of water to move soil or rock depends on several factors. The faster and more turbulent the flow, the more erosive it is. Larger particles like gravel are more resistant to erosion than small particles like silt or clay. Finally, rather than physical erosion, some materials are soluble in water, just like sugar or salt, and can be eroded just by dissolving into the groundwater over time. Most of us think about erosion on the surface of the Earth, but erosion can occur in the subsurface as well. In fact, scientists and engineers have a very creative name for just such a process: internal erosion. If just the right factors come together in the subsurface, some very interesting things can happen, including sinkholes. But let's look at a non-erosive example of groundwater movement first. This is from a video I made before the channel was even called Practical Engineering. Water's flowing from the left side of the demo, under an obstruction, and over to the right. Notice two important things. First, the movement of the water is slow. There's not a lot of open space between all that sand, so it takes time for water to flow through it. Second, the sand is confined. Even if it wanted to move, there would be nowhere for it to go. If those two conditions go away, that's when sinkholes happen. Most natural sinkholes occur in areas with large deposits of carbonate rocks like limestone. Over long periods of time, groundwater flowing through the subsurface can dissolve this rock, creating voids and open tunnels. In fact, this is how most caves are formed. These tunnels and voids create a significant change in the character of groundwater flow. First, they allow water to flow quickly, just like it would through a pipe, making it more erosive. Secondly, they create a space for soil to wash away into. With those two conditions, any soil overlying a dissolution feature runs the risk of eroding away from the inside, eventually leading to a sinkhole. But not every sinkhole is formed through natural processes. In fact, many of the most famous sinkholes in recent times have been human-created. Just like a cave dissolved into the bedrock can act like a pipe and allow groundwater to carry away soil, an actual pipe can do the same thing. And actual pipes aren't limited to areas with specific geology. If you could take a look into the subsurface of any urban area, you'd see miles and miles of water, sewer, and stormwater drainage pipes. Unfortunately, we can't see into the ground, so I built this demonstration so we can see for ourselves how this works. All it takes is a little bit of settlement or shifting to create an opening in one of these pipes and allow internal erosion to start. I added a gap in my pipe to simulate this effect. Water moving through this pipe is able to dislodge the adjacent soil and carry it away. Notice there's no signal on the surface that anything is awry. As more soil is washed away, the subsurface void grows. Depending on all those soil properties we talked about earlier, this process can take days to years before anyone notices. Many of our subsurface utilities are placed directly below roadways, and the paving often acts as a final bridge above the sinkhole, hiding the void below. It's only a matter of time before everything above is swallowed up. Sinkholes aren't the only problem caused by internal erosion. A specific type of internal erosion called piping is the most common cause of failure for earthen levees and dams, including Teton Dam in Idaho, which killed 11 people and caused billions of dollars of damage when it failed in 1976. Maybe I'll build a piping demo someday for us. Okay, si sinkhole po is usually nangyayari po sa mga Amerika, okay? Lalo-lalo na po sa Florida, kung saan po malambot po yung lupa nila doon. Okay?
Okay? So may ilang mga scientists po mga bata na diniscover po o binaba yung mga sinkhole. Okay? At yung mga nakikita po nila sa sinkhole mga bata is water po. Okay? Yung pinakadulo daw po o yung pinakailalim daw po ng sinkhole is water. Okay, so para po siyang nagmistulang swimming pool sa ilalim po ng lupa or parang kuweba. Okay, malinaw po ba mga bata? So next, so madalas mga bata sa sinkhole din, madalas nagkakaroon ng kuweba. Okay? So yung may mga area po na nagkaroon ng sinkhole, yung ilalim po nun, meron na pong kuweba po doon. Okay? So next, so meron daw po tayong two types of sinkholes. The first one is one forms when the roof of a cave collapse and expose the underground cavern. Okay, so yung una daw po is yung mismo bubong ng kuweba. So yung top daw po ng kuweba, once daw po yun na nag-collapse. Okay, yung underground po na meron po doon sa kuweba na yon is ma-expose po. So meaning po, halimbawa, yung kuweba is sarado. Pero may maliit lang po na daanan na papasok sa loob. Okay? So once daw po na nag-collapse yung kuweba na yon, yung nasa top niya, once daw po yun na nag-collapse, so yun na daw po yung mabubuong sinkhole. Lalamunin na po yung mga nakatayo po doon sa taas ng kuweba na yon. Okay, next, yung second types of sinkhole daw po is the second type forms when the water dissolves the rock underneath soil and creates an underground chasm. Without rock to support it, the soil layer collapses and creates a hole in on the surface. Okay? So yung unang types of sinkhole daw po, ito yung pinakita ko po sa inyo. Okay? So once daw po na yung bato sa ilalim ng lupa is nalusaw daw po dahil doon sa tubig. Okay? So unti-unti daw po once na nalusaw yon, syempre yung lupa wala po yung pagpapatungan. Wala siyang pagpapatungan na bato. So once po na walang pagpapatungan na bato, yung lupa, magkikreate po ito ng butas. And then doon na po mapuumpisa yung sinkhole. Malinaw po ba? Okay, ulitin ko ha. Dalawa po yan. Yung una, nangyayari ang sinkhole kapag po yung roof o yung top ng kuweba is nag-collapse. Pangalawa, kapag daw po yung mga lupa o yung mga bato sa ilalim ng lupa is unti-unting nalulusaw. Okay? So next, okay. So sinkholes have both natural and human causes. Ang sinkhole daw po mga bata ay merong dalawang uri ng pagkabuo. Okay? So, may dalawang uri daw po. Ano yung una? Yung una po dyan is yung natural sinkhole. Yung natural sinkhole, mga bata, eto po yung gawa po mismo ng kalikasan. Okay? So, ito po yung pagkalusaw po nung bato sa ilalim ng lupa, and then ito naman po yung pagkukulaps po ng kuweba. So, yun po ha. Yun po yung sinkhole na una, yung natural sinkhole. Yung pangalawa naman po is man-made sinkhole. So when we say man-made, ito ay gawa ng tao. Okay? So created when city development compromises the structural integrity of underlying rock, roads, buildings, and other types of construction may cause water to collect in certain areas and wash away the supporting rock layer, especially at low sea levels and after a heavy rainfall. Okay, yung man-made sinkhole naman po mga bata, eto daw po yung once daw po na naghuhukay yung mga construction worker doon sa ilalim ng lupa. Okay? So halimbawa, magkakaroon po tayo ng subway o yung daan po sa ilalim ng lupa. Okay, nagkikreate po tayo ng para sa Batangas to papuntang Batangas. Nakalimutan ko yung daan na yun. Yung sa ilalim po ng lupa, so para po siyang kuweba na road. Okay, so once daw po yung tao ay gagawa po ng daan sa ilalim po ng bundok or magtitibak sila sa ilalim ng lupa, so masasagabal ba daw, tawag dito, I forget the term.
Masisira po yung underlying rock. Mismo yung pundasyon po mismo ng lupa. Once po yun na nasira po dahil po doon sa paghuhukay na ginagawa ng mga tao, magpapos po yung water level po ng mga bata, tataas po. And then, unti-unti po yung mga natitirang pundasyon po ng bato na yon, unti-unti po yung matutulaw and then, mabubuo po yung sinkhole. Malinaw po ba? Iwawash away po yung natitirang rock layer. Malinaw po ba? Okay, next. So, ito po yung mga precautionary measure po na kinakandak po before, during, and after the landslide. Konti na lang tapos na tayo, precautionary measure na. Okay? So, ano daw po ba yung mga precautionary measure na ginagawa before the landslide? Okay? So, first, know your areas raised for a landslide. Okay? So, as a citizen, once po ikaw, halimbawa, kakalipat mo lang sa isang lugar. Okay? So, make it sure alam mo kung yung area mo ba ay prone sa landslide. Kung hindi naman, saan yung mga lugar na possible na tinatamaan ng landslide. Okay? So, dapat inaalam mo po yan. So, next, prepare a landslide disaster plan. So, dapat po kapag ikaw ay nakatira daw sa isang landslide-prone area, so dapat gumagawa ka na ng landslide disaster plan. So, within your family. So, dapat po ino-orient nyo po sila, lalo na po yung family members, yung mga bata, kung ano po yung mga evacuation plan or yung mga dapat gawin ninyo once po na nagkaroon po ng landslide. Or kahit hindi pa, or once na magkakaroon ng landslide. Halimbawa, malakas ang ulan. Okay? So, dapat po ina-aware nyo na po yung bawat members of the family na dapat handa tayo once na posibleng magkaroon ng landslide. Okay? So, saan tayo magpupunta or saan tayo mag-evacuate? Ano yung mga dapat dalhin? Malinaw po ba? Next. So, have an emergency preparedness kit ready. Okay? So, dito na po pumapasok yung mga emergency kit. Okay? Yung mga first aid kit. So, hindi lang basta first aid kit, but also yung disaster emergency kit kung saan po, ito na po yung survival. For survival, good for 72 hours or good for 3 days. Okay? Na ito daw pong emergency preparedness kit po na ito, mabilis lang daw po itong makuha. Okay? Dapat daw po lahat po ng family members ay alam nila kung saan nakalagay itong mga emergency kit na ito o itong mga survival kit na to. Okay? So, hindi dapat siya nakalagay sa taas. So, dapat yung mga abot lang, especially ng mga bata. Okay? So, ano-ano tong mga emergency kit na to? Kasama po dito yung first aid kit, yung flashlight and batteries, non-perishable snacks, and water. Okay? So, napakalaking tulong din po kung magsasama po tayo dito ng whistle o yung pito. Okay? So, napakalaking tulong po nun, lalo na kapag merong disaster. Okay? So, pang-call po kasi yun ng attention. Tawag po yun kapag kailangan natin ng tulong. Okay? So, next, update your supplies every year to ensure they working and ready if and when you need them. Okay? So, dapat daw po yung mga emergency kit ninyo is kailangan na-update po ninyo every year. Okay? And then make it sure yung mga food, yung mga staple food po na nilalagay nyo po doon is kailangan din po i-monitor po ninyo yung mga expiration date. Kasi baka nga mamaya meron nga kayong mga food na gagamitin for survival, tapos hindi nyo naman pala ina-update, expired na po pala yung mga inilagay nyo doon. So, dapat din po ina-update nyo po yun. Pinapalitan. Okay? So, next. So, ito naman po yung mga gagawin during the landslide. Okay? So, know the warning signs. So, kapag po may bagyo, so kadalasan po kasi talaga, si landslide is nangyayari kapag masama po ang panahon. Okay? Kapag kayo ay nasa landslide prone area, so kapag meron pong warning sign ng bagyo, so dapat aware po kayo kung anong sign, anong level na ba, o warning level 1 na ba, level 2, or ano pang mga sign po yan in terms po ng typhoon. Okay?
Malinaw po ba? Next, you can also listen for sounds of a landslide, including cracking trees, rushing water, rumbling, or the sounds of rocks hitting each other. So listen to the radio or news to stay on top of the latest weather. Okay? Kung malapit po kayo sa mga landslide prone area or malapit po kayo sa kabundukan, so dapat po kayo ay aware na aware. Okay? So very attentive po kayo. Bakit? Kinakailangan malakas yung pandama, aware po kayo sa paligid ninyo. So once po kayo ay nakakarinig ng medyo kakaiba, ito po yung parang nagtutunugan ng mga nababaling mga puno o di naman kaya parang rushing water o nagraragas ng tubig. Kapag ganun yung mga naririnig ninyo, that's the time po na mag-evacuate po kayo. Kasi ilang minuto lang, magkakaroon na po tayo ng landslide. Okay? So next, evacuate immediately. So yun nga po, once po nakarinig kayo ng klaseng ganong mga tunog or crumbling of rock, cracking of trees, so evacuate immediately. Huwag nyo nang hintayin na magkaroon pa or dumagasa pa mismo yung landslide. Okay? So mas maganda ng tayo ay advance mag-isip kung baga late tayo mag-isip. Kasi once po tayo nagkaroon tayo ng alinlangan na, ay hindi yan magkakaroon ng landslide, hindi yan bubuho. Okay? So pwede pang magkaroon po tayo ng casualties pa. Pwede tayo mamatay or yung isa sa mga members of the family natin kapag tayo ay nagmatigas. Okay? So next, be especially careful when driving. So ito naman po yan kapag po tayo ay nag-drive. Okay? So for like example po, pag tayo ay aakyat po ng mga kabundukan or halimbawa sa Baguio or sa Benguet. So dapat po aware po yung driver. Dahan-dahan siya sa pagda-drive. Kasi po baka mamaya hindi natin alam posibleng magkaroon ng rockfall. Okay? So kagaya ng mga nangyayari sa Benguet. Ang Benguet po is matalagang kilala sa pagkakaroon po ng rockslide. Okay? So ito po yung nagiging accident-prone area kung bakit madalas may nahuhulog na bus or mga sasakyan doon sa bangin. Okay? So next, if you're stuck in the path of a landslide, move uphill as quickly as possible. Okay? So kung ikaw daw po ay na-stuck doon sa lugar kung saan madalas nagkakaroon ng landslide, as much as possible, umakyat po kayo sa mga matataas na kung saan alam nyo po na medyo safe po kayo. Okay? So wag na magpatumpik-tumpik. Next, ito naman po yung mga precautionary measure after the landslide. Okay? To wait for the all clear. Okay? Wag po tayo magmamadaling pupunta kaagad doon sa lugar po natin. Hantayin po natin yung mga local officials